So, ito yung harap ng The Florence. Ayan, main entrance. So, ito yung parking niya. Ayan. So, dito tayo papasok sa The Florence. Okay? So, ito yung harap ng The Florence. Ayan, main entrance. So, ito yung parking niya. Ayan. So, dito tayo papasok sa The Florence. Okay? Ito pala yung Tower 3. Ayan. Saan pupunta ka? Ito yung business center. Tower 3. Tower 3. Ayan. Saan pupunta ka? Ito yung business center ng Tower 3. Ayan, wow. So, ito yung table. Ayan, mayroon kaming TV. Then, mamaya na yan. So, ilang rooms to? So, dalawa ang rooms niya. Ayan. Merong double deck. Ayan. Para sa mga Ayan. Tapos ito naman ay yun. Parang ito yung pinaka nice. Ayan. Master's bedroom. Na meron siyang ito yung washroom ng master bedroom. But, ayan. Glass pala yan. Oh, I see. Shower room. Nice. So, ito ay parang condo. Condotel. $130 Canadian dollars per night. Meron siyang maliit na TV. Ito naman ang isang bathroom para sa sunod sa room na yan, shower. Ito siya, mayroong kitchen. Yan, maliit na kitchen. So, pwede kang mag-cooking. Ayan. Ang lapit lang ito sa airport. Yan. So may mga gamit siya. Ayan. Cabinet.
fridge. Meron bang welcome something? Oh, meron pang pagkain dito. Iniwanan na nung ayan. Kasi wala nang kakain. At ito nga, meron siyang potato. So, iniwanan na ito ng may-ari. Din siya. Oh. So, ito ay pag in-open natin, ganda ng flowers. Merry Christmas. Ito yung air condition niya. Oh, may konting halaman pa. Oh, yan. Hindi nga eh. Ay, ayan. So, overlooking ito sa mga nagtaas ang building. Hindi ako dudungaw kasi meron ako masama yung aking pakiramdam. Parang meron ako kahit takot ako. Ayan. So, ang ganda, diba? Nasa 28th floor kami. Dito lang yan sa The Florence. Here in BGC. Bonifacio Global City. So, dito kami ngayon sa BGC. Okay? Let's enjoy the day. We're gonna stay here for 2 days until January 1st. Thanks for watching. Ayan, oh, nasa lamig niya. Good morning, sunshine. So, this is another balcony here in the master's bedroom. Nakawala tayong susi. Ayan. Kaya nakasusi bago makalabas. So, since hindi namin mabuksan, hindi magkasya yung susi ng master's bedroom, silip na lang tayo. Ayun, sa kabilang building, merong swimming pool. So, this is our second day here. Kaya, i-figure out namin kung nasa ng swimming pool ng building na to. Second floor ba? Okay. Meron siya ritong sampayan. Pwede ka magsampay. Sayang hindi pa kami makalabas. Buksan natin ito. Ayan, ano dito. Blinds dito. Ayan. Silipin natin the other side. Ayun. O, diba? Ito naman ang the other side. Nakaharap kami sa ano. The view. O, so the other view yan. Nasa 28th floor kami. Ayan. So, overlooking Taguig City. Ayan. No, hindi naman. So, guys, meron din itong planchahan kung gusto mo mamlansya. Andiyan na yung jacket ko. TV rin, electric fan just in case. Ang aircon nila dito ay split type. So, another washroom. Ayan. Ito, may fridge siya. Ayan. Meron pang iniwan yung dating nagpunta rito. No meat. Of course, we're not gonna consume it. Ito, yung mga dinala namin pagkain. Ayan. So, ito. Kompleto siya sa gamit, oh. Sugar, coffee. Ayan. Ito. Ayan. Pwede mong gamitin. Ayan. So, no need na magdala ka ng mga gamit dito. Ayan. Meron siyang ano, sriracha. Actually, hindi sriracha. Ito, gluten-free, vegan, ano, spicy something. Made in Thailand. May sausage pa. And mustard. My hits. Ayan, kompleto. At ang ganda ng kanilang kitchen. Ito yung ipupull mo lang itong ano, exhaust fan. Kung nagkukuk ka, just pull to open and close to turn off. Ayan. Ito ay isang condo-tel. So, mas magandang mag-rent ng Airbnb. Parang condo, ano, condominium and like a hotel. Airbnb. Mas maganda kasi
nakakapagluto ka, yan. Magdala ka ng pagkain, pwede ka na magluto. Kung sa hotel ka, so wala kang lutuan. So, it's nice to stay in a Airbnb. Hindi ka mahalan, pero it's okay. Ganda ng tiles niya, 24 by 24, I think, ang size niya. See, may alam pa ako sa mga tiles. Good morning! Good morning, sunshine.